Hello guys, kumusta guys? Welcome sa ating channel guys. Ang 3-digit pasakay today. Pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga bago na ko na mga video. Guys, kahapon guys no, wala tayong nakuhang panalo guys sa Pizza G's. Puro slide ang ating numero. Baka ngayon din guys no, pang PCSO talaga kahapon guys. Kaya puro doble guys. Guys, itong ating numero guys, hindi ito sure win. Paalala guys, at hindi ito pang on the spot. Isa lamang itong angle calendar guide na sinubaybayan natin araw-araw. Ganun lang guys no. Dahan-dahan sa pagkataya guys, kasi marami ang talo kay sa panalo. Ganun guys, marami ang talo kay sa panalo. Guys, Pizza 11 guys, ito ang ating mga pasakay ngayon sa upper portion at saka sa lower portion. Dito sa upper portion guys, 264, 809, 435 at saka sa lower portion itong 761, 934 at saka 128. Guys, itong ating ibibigay natin guys, hearing ito guys na pasok sa ating guide. Hearing lamang ito guys no. Paki-screenshot lang guys sa ating guide. Parang kayo na ang kumuha sa paborito ninyong numero. Baka mayroon kayong hearing na pasok dito. Yan ang mas magandang tayaan ninyo at magrambulito. Parang suruin ang panalo kung rambulito, kung lumabas. Ganun lang guys no. Guys, ito ang ating numero 609, 604, 649, 806, 802, 602, 628, 953. Ano lang guys no, 953, 843. Guys, kayo na ang screenshot, kayo na ang screenshot at kayo na ang bahala kumuha sa paborito ninyong numero. Dito guys no, sa lower portion 614, 634, 639, 679, 793 at saka 673, 832, 243 Esquilera at saka itong 834 guys no. 834 guys, nandito rin. At saka 912, 932 at saka 913, 123. Ano lang guys no. Kayo na ang kumuha sa paborito ninyong numero guys, kasi marami ang ating numero na hearing. Puro hearing yan guys, na galing sa ating mga kasangkayan. Guys, paalala guys no, ulitin ko guys, kung tataya kayo, rambulito at screenshot sa ating numero. Ganun lang guys no. Guys, recap tayo guys sa naganap na resulta kahapon. Guys, hello guys, balik tayo guys no. 3-digit pasakay to din June 11, 2021. Ito ang naganap na resulta kahapon guys sa 3:02 PM 003, 5 PM 223 at saka sa 9 PM 466. Itong ating numero kahapon guys no, nag-slide ang ating numero, itong 647, 466, 832 at saka 732, 223 at saka ang ating 603, 003. Ganun lang guys no. Talo at panalo ang nandyan guys, talo at panalo. Talo tayo guys, panalo ang PCSO. Ganun lang guys. Ito ang ating numero galing sa ating guide. Mga hearing ito na pasok sa ating guide. Kung sabayan ninyo ito guys, nasa iyo lang, nasa iyo kung sabayan nyo at grambulito kayo kung tataya kayo guys. Ganun lang guys no. Paki-screenshot lang guys sa ating numero. Guys, ito ang ating numero pang 3:02 PM 609, 604, 280 target rambulito at saka itong 3D
natin 5 PM 602 953 903 target Rambolito din, at saka itong ating 3D 9 PM 832 963 193 target Rambolito din, itong ating bagong pamintin guys no 612 at saka 751. Ganun lang guys no. Huwag kalimutan guys mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga bago na kong video, mag-share at mag-like. Ganun lang guys no. Guys, think positive guys, sana manalo tayo guys no. Hindi natin malaman kung anong panalo, baka nandito lang sa ating numero, baka manalo tayo ngayong araw sa pizza 11. Guys, paalala guys sa galing sa PCSO guys, dapat natin itong sundin kasi para lamang ito sa ating kalusugan. Kung pumunta kayo sa outlet guys, magdala kayo ng sarili ninyong ballpen guys, at wearing face mask at saka face shield at social distancing sa maramihang tao. Ganun lang guys no. At pag uwi ng bahay, mag-washing sa kamay. Ganun lang guys ang paalaala ng PCSO. Dapat natin itong sundin kasi para lamang ito sa ating kalusugan. Alam nyo na guys no ang dahilan. Kaya dapat natin sundin ang kanilang mga payo sa atin. Ganun lang guys no. Thanks God. Thanks guys no. Salamat guys. Good luck guys. At saka think positive na manalo tayo guys. Kung wala na guys.